So this time, mga tumeo. Saan tayo? Sa Virgin Island. Oh shoot! So ang island virgin pa. Sa kadaghan taon ni nga to, until now virgin pag gihapon ng island. Oh, asangad ko. Na? So, Manilas na to nga. Kuan niya pag ibang. Di, akong buklay ba kadahangin kay malagpot ang grano. Pero wala mo na-realize pa mo nga imong anchos is mas dako pas mong naong. Hindi naman ako na-realize pero mas okay kaysa mas dako ang naong kaysa sa antuhos. Guys, nakita to eh. Is na igupog ko. Ay, ang pong words. Guys, pasensya na sa words kaya nga paano to siya. Slip of the tongue. Sometimes, you know. Well, anyway, we will show you the place where we're going to go. Sakto kong English na. Wrong sense. So, ato'y check ha. Morning check itawag og happy sana? Island hopping in the middle of the rain. Ay, in the middle of the rain. Kita ko mag-dress Bohol, actually. So, okay guys. Ayan guys, mag-island hopping. Hold over ako si... Saan ko na ano na? Tagong ano na... Hi guys, so namin sa Bali, Kasag. Ayun. Okay ba? Kung klaro pa ba ang kuan kay perting nabasa man ni. So maglisod ni og latay ato ay. So our group. Welcome to Bali Kasag daw. Bali Kasag. Abi na ko muna ni Virgin. So dili pa siya Virgin Island. Actually nindot rin guys. Pero di ko sigurado kung klaro ni siya kay tungod ang video nako ang screen di ko kibaw isa may uga. Moment. Oh, basa ko ha, basa ko. Ayan. So klaro na siya guys. Hi guys! Welcome back! So ang among bida tara oh. Actually wala na siya nagsakayan. Pino Pascual oh. Gikan dito sa main hanto diri. Karon pa siya na bo. Unya ning subscribe na mo. Yun, Bali, Kasag. Nangabali ko no ang Kasag. I don't know. Virgin lang yapon. Oh. Ang salam nga na best. Di na virgin. Hi guys, 1, 2, 3. Daw pa man. Ayun. So atong tuyo ko ang area. Nindot di siya. Asa man ta? Abi na ko guys, Virgin Island siya ang among giri andi day Bali Kasag di ay siya. Kaya kung Virgin Island siya, may buong kung anong virgin pa nga mga tao kasi magbalik-balik diri. So daghan sa kay mga foreigner. So local, international ang naluring. Naay mga dagang foreigners. Dara. Dara. Pero kung imi isulabay mong glasses. Sige, sulabang glasses. Naay ko, naay foreigner. Miss. Yun. So okay ba ano nata diri? Ay nasa kay kananan so igabot nimo diri na mo welcome na kananan ano. Pero ang pangutana na ba may pagkaon nga da? Kanan Kita og hidban guys sa kuan yang upaw na kakang hidban no. Di ka malain. lain kayo no. Bisa klaro na kay nga dili ang ihidban maghidban lang gyapon kay Upaw kay ba? Snorkeling ra ang naa diri wala siya ligo. Ang ligo sa Virgin Island. So kung gusto ninyo mga guys, so kinahanglan ano, kung maari ka dili tungod kay ligo siya, kundi maari ka tungod kay mag-snorkeling ka. Ayan. So at least namoy idea once nga mga rimo sa Bali Kasag. Wow, okay ba ano gitawag siya Bali Kasag? Siguro daghang kasag diri nga Bali. Funny. Sa atong tanahon ko no. Actually dako siya nga island. So white sand. Nito din siya nga tuyok-tuyok but actually. Ako siya guys ha, pero once again, okay, so hindi ko bawal ko na talaga. Actually, wala ko pa ng bawal.
at once na nakasama na ng mga kapatid. Pero lang yung thing yung kapatid. Ay mga last one. So the milk is naman dito. Actually yes, mas tag na pag ganun for you. No, siguro na yung mga lugar. Pero alright. So ayun. Sama na siya to ang third day diri sa Bohol. So, napaka